Good day guys, since many of my friends asked, paano daw kung umuulan? Ano daw ang ginagawa sa barko? Well, today, I'll be showing you one of the tedious tasks here on board, lalong-lalo na sa mga taga-deck department. During the progress of the cargo operation, be it loading or discharging, the officer on duty and the crew should be watchful and vigilant, hindi lang sa stevedores, hindi lang sa handling of cargo, but as well as sa weather, sa tides, para naman ma-attend yung mga mooring lines at iba pang mga importante na habang tumataas o tumulubog yung barko. Pero we will not go deeper sa mga ibang tasks. So we will point out our attention sa questions na paano kung umuulan, ano ang ginagawa sa barko. Before we proceed, please get a copy of my book, Deck Officers Constant. Available yan sa Matchless. Tingnan nyo lang sa Facebook page ng Matchless, Deck Officers Constant, a direct approach to shipboard cargo calculations. Lahat doon ang nilalaman ay tungkol sa 3-month stability. So pag-tingnan nyo lang sa Matchless Facebook page. Moving on, tulad ng sinabi ko, the officers and crew should be vigilant with the forming clouds and as well kung saan papunta naman ang hangin. Kailangan maganda ang judgment ng officers or officer on the watch bago pa man bumuhos ang ulan. Kailangan na naisara na ng crew ang mga hatches para di mabasa yung kargada, maiwasan yung mga claims or cargo claims or damage cargoes. Pati na rin sila, hindi naman sila mababasa at naiiwasan or napabawasan yung hazard sa pagmamadali, nadudulas. Doon nangyayari ang mga disgrasya, yung pagtatakbo-takbo kapag sila simulan ang pagsasarado kung pumapatak na yung ulan. So make it in an ample time na kahit sa mga huling sandali na yung last na bodega, kahit magsisimula ng patak, at least hindi talaga masyadong basa ang buo. So tips ito sa experience ko lang, kailangan i-observe nyo yung thickness ng clouds and the direction of the wind. So ang judgment mo, makikita mo naman habang tumataas ang experience ng isang officer, nakikita naman niya yung mga clouds, kung gaano kakapal, kung doon pa lang sa malayo nagsisimula ng bumagsak. Kaya doon pa lang bigyan mo na ng judgment kung isasarado mo ba ang hatches or hindi pa. Sa gabi naman, seek the local knowledge ng foreman. Yung mga foreman or mga stevedores, kung may naging kaibigan ka dyan na mga stevedores, kuhaan mo sila ng mga knowledge or informations dahil sila ang mas nakakaalam, nakaka-experience kung talaga bang uulan. At least may percentage ka na nakukuha na idea. At the same time, yung judgment mo rin. Kasi syempre, yung titingnan mo din naman yan paggabi yung mga stars, between ba, yun ang isang mga pagdadaan, yung hangin kung medyo lumalamig na papunta sa iyo, yung radar, yatin mo rin yung bridge, tingnan mo yung radar din. So yan ang mga pwede mong pagkuhanan ng information para sa iyong judgment. And above all, marami rin na nag-claim ng kargada na kahit on time yung pagsasara nila ng bodega, nalilimutan yung manholes. Nalilimutan yung manholes. Kaya yun, isa yun na check nyo yung manholes. Okay, let's watch this. As you can see ngayon guys, there's a rain coming. Now the weather is threatening. So ang ginagawa niyan dito, nakakala namin yung bodega bago pa umulan. At yan, nagkakandarapa na rin yung mga stevedores na kinakarga nila or kinakamada nila yung mga bigas, sako ng bigas para hindi rin sila abutan ng ulan. Yung number 5 na isarado na. So sunod-sunod na yan sasarado bago pa man bumuhos ang ulan. May dim na ang kalagitan
Tumila ng ulan guys. Ngayon na balik na sila sa operation. Ayan, kanina pa mga 1 hour na mula nung nag-resume sila. Kaya siguro hindi na uulan ito. So hanggang dito na lang muna. Shout out dyan sa kay Chief Officer Melvin Piroy, sa channel niya na ang palatandaan, kay Idol Floyd's Custom, shout out sa grupo ko MBRC at saka sa Miro, ang aming Galilya. Gusto kayo dyan. So hanggang dito na lang. Paki-subscribe na lang, and para ma-notify kayo, pakipindot na lang sa notification bell, and share na lang din. Thank you. Okay guys, hope you like my video today. Hope you learned something from our today's vlog. Paki-comment na lang kung anong pang mga topic na interesado kayo para magawa natin ng vlog. This is Captain J, nagsasabing life is all about ratio and proportion. Please subscribe to my channel, Don Portoy Vlogs. Paki-click na lang po pati notification bell, and paki-share na lang din po sa ating mga kabaro, lalo na sa mga nagsisimula pa lang magbabarko. Sana may matutunan sila. Ciao, God bless.